Remulla versus Duterte, support issue. Ngayon, Dad, last April 13, naging head ng PDP laban si Mayor Baste Duterte. And nung in-appoint siya bilang head ng PDP laban, he made a very passionate speech saying na galit na daw siya sa flood control at saka mga other corruption issues ng ating gobyerno. At ina-accuse niya na ang Pangulo daw ang nagtotolerate at in fact nag-encourage ng mga corruption or supposedly mga corrupt practices na to sa ating gobyerno kasi wala siyang ginagawa para mawala or makulong na ang mga responsible ng corruption dito sa ating gobyerno. So, ang sinasabi niya or ang ending ng speech niya, kailangan lang nila ng isang ulo. Kailangan lang nila makuha ang ulo ng Presidente Marcos. Ngayon, that's a very, very spicy thing that he said. Pero ang response naman ni DILG Secretary John Vic Remulla, sinasabi niya, I wouldn't put too much weight on the words of Baste Duterte. Kasi supot naman yan eh. Ngayon, that's a very, very chill way of looking sa sinabi ni Mayor Baste Duterte kasi marami mga ibang analysts na sinasabi na hindi ba sedition yan ang ginawa ni Mayor Baste Duterte na he's calling for the head of President Marcos? Of course, other people are saying it's a figure of speech now when he's saying he is calling for the head of President Marcos, meaning na dapat makulong si President Marcos for allowing the corruption in our government. But still, yung sinabi naman ni John Vic Remulla is very surprising kasi sabi niya, support daw si Mayor Baste Duterte. Dad, can you explain why is he saying that Mayor Baste is support na we shouldn't take his word seriously? And why is this not or why is this sedition or not sedition? Well, unahin natin no kasi sa ating bayan pag sinabi mong support, literal kung literal na paliwanag, ibig sabihin niyan hindi ka natuli, hindi ka na circumcised, no? So yun ang ibig sabihin nun. Pero in the figure of speech way, pag tinanong mo kung ang sinabi sa iyo support, ibig sabihin walang batayan, kasinungalingan yan o panay kalokohan yan sinasabi mo. So yun ang figure of speech doon, no? So dalawa yan. So kaya lang pag sinabi mong support kasi parang pag narinig ng tao, at least mas mauunawaan nila kung ano yung pinapaliwanag mo. No? So parang ine-expound mo o pinapakita mo with exclamation point na yung mga sinabing yun walang katotohanan. So yun ang kaya ginamit niya yung salitang support. Parang sinasabi niya na kasinungalingan yan, kabalbalan yan. Yun ang ibig sabihin nun. Ngayon, kung sasabihin mo naman yung seditious statement, again, pwede sabihin din ni Baste na sinasabi niya na parang figure of speech lang ito, no? But again, kasi nga, sometimes in life, may kasabihan nga, di ba? Kung kayo ay may katungkulan sa pamahalaan at kayo ay tinitingala ng ating mga kababayan sa lipunan, kahit na kayo hindi opisyal, kahit na let's say kayo ay artista, pero tinitingala kayo, syempre, napakahalaga din na iwanan natin sila ng magandang halimbawa. Kasi kung ang nananakot tayo at nagsasalita tayo na hindi mga maganda sa kapwa natin, hindi rin nagiging magandang halimbawa yan sa ating mga kabataan. Kasi parang ibig sabihin nagtatakutan na lamang tayo dahil kayo may kapangyarihan at dahil kayo may katungkulan, ang ginagamit natin ay mga pananakot at mga salitang mga bastos. No? So, yun ang dapat siguro nating iwasan kung kayo ay tinitingala sa lipunan. Ngayon naman, napansin ko sa salitang support, lalo na sa usapang kalye, kasi parang naging synonymous na naman to another kind of term, kasi ang support, usually, di ba, parang hindi circumcised or hindi tuli. So ngayon, pag sinabing support, parang weak o mahina, yun yung usapang kalye ng mga siga-siga sa daan. Kasi sa kanila, tingin ko lang sa analysis ko, pag sinabi mong support, ibig sabihin na takot ka magpatuli. Ibig sabihin, hindi mo kaya yung sakit ng pagpapagupit nung balat, kasi masakit yun. Di ba? Pag nagpapatuli, lalo na yung mga patuli sa bayan. So, siguro pag support ka, ibig sabihin, mahina ka naman, hindi ka naman kakase. So, kung dating sa bakbakan, ikaw yung unang matutumba kasi ikaw yung mahina, hindi mo kaya masaktan. So, yun yung analysis ko kasi paulit-ulit ko na narinig yan sa salitang kali, support, pero sasabihin niya, hindi naman daw siya, matagal daw siya nagpatuli, pero tinatawag pa rin siyang support kasi siguro hindi siya malakas, hindi siya siga or hindi siya maton dun sa lugar nila. Yung analysis ko sa support, siguro this stem from the fact kasi during that time nung hinamo ni General Torres si Baste Duterte for a boxing match at hindi ko masa si Baste, si Secretary Remulla was also present in that boxing ring. Tapos nakita niya na hindi nagpakita tong si Mayor Baste Duterte kaya in his mind, syempre parang naging parang weak ang tingin niya kay Mayor Baste Duterte. Of course, yun yung aking analysis lang, Anong tingin mo, Dad? Naging ganun ba yung usapang kalye dito sa Pilipinas? Oh, pwede kasi nga ganun ka katulad sinabi mo, pagka hinamon ka tapos hindi ka kumasa, ang tingin sa iyo parang naduwag ka. So kaya support, minsan ginagamit yung support ka, pero hindi naman ibig sabihin hindi ka natuli.
Parang sinasabi na panay sat-sat ka lang naman panay kabalbalan naman yung sinasabi mo at wala ka naman totoong paninindigan. Parang yun ang punto de vista dito na nakikita natin, no. Pero sige, pag-usapan natin yung mga issues kasi, no. Number one kasi, bakit ba nagagalit si Duterte kay Marcos? Kasi nga nakita naman niya na yung tatay niya parang hindi pinotektahan nung nakulong sa Hague. Kaya siguro isa rin sa mga bugso ng galit niya, no. Pangalawa, siguro during that time na nagkaroon ng nawala sa pwesto si Vice President Sara bilang Secretary of Education dahil nagkaroon sila ng hidwaan ni Presidente Marcos, doon din nagsimula yon. Pero siguro, kung titingnan kasi natin yung ugat, kung saan nagsimula itong mga away ng Marcos at Duterte, makikita natin ang ugat kasi dito, nagsimula yan. Siguro sabihin natin, sino ba yung unang gumawa ng kumbaga aksyon laban sa bawat isa, no, sa kanila? Yung first blood. Who was the one who drew first blood? Siguro yun ang nangyari doon, no? So yun ang naging parang mitsa kaya nagkaroon na ng sangasangang pag-aaway ito. Sa aking pagkaunawa kasi sa pag nababasa natin sa mga dyaryo, sa mga napapanood sa TV, nagsimula kasi ito nung parang gusto yata ni Vice President Sara na may tinutulak siya na maging Speaker of the House that time. At that time, ang Speaker of the House si Martin Romualdez na pinsan ng ating Pangulo. So dahil may tinutulak siyang ibang gustong maging parang speaker, meron siyang gustong paboran. Nung nalaman to ng mga kagrupo ni speaker, siyempre doon na sila nagsimulang parang nagkaroon ng hidwaan, no? Parang na pagsuspetsahan, na parang pinagplaplanuhan na matanggal sa pwesto si Speaker Martin Romualdez that time. So siyempre, dahil pinsan siya ni Presidente Marcos at isa rin siya sa mga tumulong kay Presidente. So, siyempre, inilalapit niya rin yung mga issue na yun kay President Marcos, no? Pero I think that time, hindi pa pinapatulan ng ating Pangulo sa napapanood natin sa TV, sa mga dyaryo. In fact, sinasabi pa ni Pangulo nung wala siyang problema kay Vice President Sara, etc. Pangalawa, pagkatapos ng mitsa na yun, nasundan pa kasi, no? Si dating Pangulong Duterte kasi marami rin mga sinasabing maanghang na salita laban kay Pangulo, no, tinatawag niya minsan na bangag whatsoever, no. So yun ang mga naging dahilan kaya parang siyempre nasasaktan din ang ating Pangulo kahit na sabihin mong hindi niya pinapatulan o kahit na sabihin mong parang may utang na loob siya kay Vice President Sara dahil nanalo siya sa tulong ng kanilang pamilya at ng kanilang grupo. Pero siyempre kung iniinsulto mo at pinapahiya mo sa madla ang ating Pangulo, so siyempre tao rin naman yan para hindi masaktan. So yun ang pangalawang nakita kong naging mitsa dito ng naging kanilang mga hidwaan. Pangatlo, ito na nga, dahil nga sa nagkaroon na ng mga ganyang issue, ay nagkaroon na ng, kumbaga, lumaki yung hidwaan nila dahil marami na siyempre intriga, no? May mga kakampi si Vice President Sara at si Pangulong Duterte at may mga kakampi din si President Marcos na sinasabi kung ano yung mga ginagawa ng bawat isa na minsan medyo exaggerated din o minsan mga negatibo. So siyempre, lalong nagliyab yung damdamin ng ating Pangulo na dumistansya na rin. Instead na gusto niyang tulungan, halimbawa si Pangulong Duterte during the Hague, hindi na rin siya tumulong, no? So yun ang naging another, kumbaga, big factor, no? Nung nakulong si Pangulong Duterte. So siyempre, lalong lumaki yung galit nila kay Pangulong Marcos at siyempre si Pangulong Marcos naman pinangangalagaan din niya yung kanyang katayuan, no? So kung gusto siyang saktan, siyempre proprotektahan din niya yung sarili niya. So siyempre, instead na tulungan niya sila sa kanilang problema dahil sa nangyari sa mga EJK na nakasuhan si Pangulong Duterte, dumistansya na rin siya. At pagkatapos, no, siya siyempre nahanapan na rin ng mali si Vice President Sara sa mga nangyari sa Department of Education dahil may mga kampi rin si Pangulong Marcos na gusto rin siyang hanapan ng mali dahil nga pinagplaplanuhan niya na parang matanggal din sa pwesto yung mga kakampi ni President Marcos during that time. So, ito yung naging mitsa at naging ugat, no? So, at the end of the day, siguro ang masasabi ko lamang ganito. Minsan kasi pag nasa kapangyarihan ng mga tao, nakakalimutan nila pansamantala lang lahat. Pangalawa, nakakalimutan nila na hindi personal ang dahilan kaya sila nandyan. Nandyan sila para maglingkod sa bayan, tulungan ang ating mga mamamayan na makaangat sa buhay, pero hindi yung pansarili nila ang iniisip nila. Kasi nangyayari ito parang halo-halo na, no? May fried chicken, mga pride na to, no? Mga, kumbaga, nasasaktan yung mga ego, kaya nagkakaroon na ng clash of egos dito, no? Pangalawa, siyempre yung nag-aambisyon na magkaunahan sa kapangyarihan, sa pwesto at sa kabangbayan, no? So yun ang mga issues kasi dito kaya nangyayari itong mga gatong hidwaan dahil nga nagkakaroon na ng personalan, hindi na ito para sa bayan. So yun ang dapat nating makita, mga kababayan, na dapat ating hikayatin ang ating mga namumuno at namamahala na unahin ang kapakanan ng ating sambayanan, karapatan ng bawat mamamayan at pangalagaan ng kinabukasan ng ating kabataan. Hindi yung mga ego nila, mga pride nila, mga personal na issues nila. Kasi nga kahit na gusto niyo isang tao, kung nakita niyo mali yung ginagawa, wag nating suportahan. Dapat nating panindigan na
meron tayong kinabukasan din na mapapabayaan at mapapariwara kung ang ating mga mamumuno at mamamahala ay gagawa ng mali at susuportahan pa rin natin kahit na alam nating mali. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, naniniwala kami na edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Kasi pag edukado ang tao, may kasabihan nga, the more you know, the less you think you know. The less you know, the more you think you know. Ibig sabihin, pag mas madami kang alam, tingin mo, konti pa lang ang alam mo. Pero pag konti lang ang alam mo, tingin mo ang dami mong alam. Kaya napaka-importante ng edukasyon. Kasi pag marami tayong edukasyon, mas malalaman natin at mas magiging mapanuri tayo sa bawat politiko na hinahalal natin sa bawat eleksyon. Kaya napaka-importante ng edukasyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, it's time that Filipinos start choosing better leaders. Leaders that will prioritize Filipinos and the country and the future of all people here in the Philippines. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Para lahat ng Pilipino, mas maganda ang critical thinking skills nila and they can start to choose and discern kung sino ba ang dapat at sapat para sa ating bansa, para sa ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Saya, ang inyong kuya ng bayan. Dapat po tayong magising sa katotohanan. Ang katotohanan ang magbibigay ng gabay sa atin kung ano yung tama at mali, mabuti at hindi. Huwag tayong magpapadala sa ating mga damdamin na porke nagustuhan natin isang politiko, kakampihan natin siya kahit na tama o mali. Pag ginawa natin yon, alam mo na ang sinasanla natin kinabukasan ng ating mga mahal sa buhay at ng ating mga kabataan. Kaya mga kababayan, kung gusto natin magkaroon ng isang magandang Pilipinas, isang matiwasay na bayan, kinakailangan natin panindigan ang ating pananalig sa ating Panginoon na ang ating susuportahan lamang kung ano yung mabuti at kung ano yung tama. Hindi natin susuportahan kahit na gusto natin yung tao, kakampi natin, kung alam nating mali at hindi na magandang kanilang tinatahak na landas. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.